Let's go. What's up guys? It's your boy Steven Abella. Ang pangit! And for today's vlog, we are going to unbox my new phone that I just bought again from Abenson online. Before this video start, please don't forget to like and subscribe. Also guys, after you subscribe to my YouTube channel, please don't forget to check the mechanics for the shoe raffle. There will be only one lucky winner. And yung lucky winner na yun ay siya yung mismo mamimili nung size para sa kanya or baka pang regalo nyo or something. Isasendan ko sa kanya yung design ng shoes. Syempre legit siya guys and may minimum yung presyo ng sapatos since hindi naman kagad, di pa naman ako totally kumikita sa YouTube kaya ayun. Without further ado guys, sorry guys kung napaka-epic fail unboxing ko. Ang pangit! Huwag na yung further ado. Unbox na natin guys. And 1, 2, 3. Ang sakit! Ito na siya guys! Ito ang sakit ng daliri ko. Ang sakit. Grabe yung cameraman ko. Inulag siya sa akin. Game. Ito na guys. Open na natin. Guys, kaka-receive ko lang sa kanya nito. Sa Abenson kanina lang. August 4 ngayon guys. In-order ko siya last Sunday. Ngayon, unbox natin. Papakita ko galing Abenson talaga yung Abenson. Unbox na natin. Grabe, ganda ng bago kong cellphone. Pero grabe yung bubble wrap. By the way guys, pag umorder kayo sa Abenson, at pagka-receive nyo guys, magdala kayo ng alcohol. I-disinfect nyo kagad yung pinambalot sa kanya para safe at walang virus. Alcohol nyo kagad. Ano siya guys? And also guys, madami siyang freebies, 3. Worth 10,000 ata yung freebies nito. Not sure. Pero nagpamahal yung isang, papakita ko. So eto na naman guys. May Huawei mini speaker na naman tayo, which is freebie din dun sa laptop ko na MateBook D14. So dalawa na yung Huawei speaker ko. So yung isa is ibebenta ko na lang. And guys, tabi na natin yan. Then yung second freebie kay Huawei 7 Nova 5G ay ito. Yung ProMate Smart Charging Power Bank. 10,000 mAh. Yan siya guys. And next, ito na yung nagpamahal talaga sa freebie ng Abenson. So thank you Abenson. Grabe yung freebie nyo guys. Ang mahal na ito. Yung Huawei Watch GT 2e. Ito siya guys. Para siyang Apple Watch I think. Unbox natin yung Huawei Watch GT 2e. Unbox na natin. Nung sinearch ko sa Google, ang ganda niya, no? So, tignan natin sa personal. Ngayon ko lang siya makikita. Ala, ang ganda guys. Grabe. Promise. Napaka-manly ng watch. Black. Fit siya sa suot ko ngayon. Napaka-manly ng watch na to Napaka-manly. And yung kasama nito sa loob ay yung charging port niya. Yan. And as usual, yung normal na ngayon, yung USB Type-C ng Huawei. Then on the other side is yung warranty card and yung start guide. Yan siya guys. And ito siguro yung niya, papakita sa Huawei. Not sure. Hindi ko alam kung ano yung isa pa dito. So, yun guys. Yun na yun. Wala na siyang kasama sa loob ng box. So, guys, babalik ko na siya since ibebenta ko din naman to. Kung bibilin nyo to guys sa Huawei store mismo, ang SRP nito is, di ko sure kung ano, pero 9,790 yung SRP nito guys. Pero ibebenta ko siya ng
7,800 or 8K para plus shipping fee na yun. So yan, tabi na natin to guys. And now guys, ito na ang pinakahihintay nyo. Ang variant color na kinuha ko ay Space Silver. Kasi yung iPhone 11 Pro Max ko ay Space Gray. Ngayon naman ay Space Silver. And now, let's proceed to the main vlog or video of this vlog. The new Huawei Nova 7 5G. So, tatlo siya guys tatlo. Dalawa yung kapatid niya. Isang Huawei Nova 7i and Huawei Nova 7 SE. And ang kinuha ko guys is yung pinaka mas maganda sa kanilang tatlo. Ito na nga, ang Huawei Nova 7 5G. Siya guys, buksan na natin. Na-excite na ako guys. Yan, tapon natin yan. Also guys, sabihin ko lang, hindi na siya Google Store or Play Store ha. Ano siya, App Gallery na siya. Since hindi na siya yung Google dahil tinanggal nila yung contract nila sa Google. Yan, dislike pala siya. Tabi na natin yan. Ito na siya guys. Wow! Kunin natin ang cellphone. Ang variant color nito is Space Silver as I said earlier. And makikita nyo guys, ito yung sticker. Pwede siguro ito. Ito ata yung sa warranty. Then next na makikita natin ay yung SIM ejector pin. Second yung warranty card and yung start guide as always. And yung free jelly case which is clear and match na match sa Space Silver na color. Yan. And also guys, ito yung Huawei Supercharge. As always, USB Type-C. And guys, sabihin ko lang, headphone jack siya. Headphone jack. And cellphone ito ay hindi siya headphone jack. Hala, ba't hindi siya Ayun, meron pala siyang dongle or tangle, di ko sure kung anong tawag. Ito siya guys. Buksan na natin. Ayun! Sorry. Ang ganda guys. Tanggalin na natin yung excess plastic or yung cover sa likod. Ayun guys, ang ganda. Pag based on other vloggers, para siyang prism yung color. This phone has two variants, the purple and the Space Silver. Not sure if meron black. And para hindi magasigasan, syempre bago, lagay natin yung free clear case. So guys, sobrang gaan lang ng cellphone na to Sobrang gaan lang siya. Binuksan ko na siya guys. And now guys, let's talk about its spec. The screen display of this Huawei Nova 7 5G is 6.53. It is designed with ultra slim bezels by 2400 and by 1080p screen resolution. And also guys, kung mapapansin nyo, yung camera niya is already a punch hole, which is a new trend on new Android phones. Its front-facing camera is 32 megapixels. And for its back camera guys, its main camera is 64 megapixels and ultra-wide is 8 megapixels. Telephoto lens is 8 megapixels and macro lens is 2 megapixels. Ang variant na to guys is 8GB of RAM with 256GB of storage. Its processor is Kirin 985 5G SoC. And also guys, sasabihin ko na, hindi expandable yung storage ng cellphone na to since malaki na yung 256, siguro hindi mo naman siguro kagad mapupuno yung 256 kaya hindi siya na lalagyan ng memory card. And also guys, wag nyo kakalimutan yung mechanics is on the description down below. And also you can check on my Facebook profile, Steven Aaron.
Thank you guys for watching. Please don't forget to like and subscribe.